Dumating po sa pagkakataon, after 1 week po, nakaranas po ako ng maliban sa pagsasakit ng ulo, nagkaroon po ako ng lagnat. Nung swab test po ako, kinabukasan ay natanggap ko po yung resulta na isa po ako sa nagpositibo. Yung Ministry of Health po dito ay pumunta dito sa amin pong bahay para i-check yung pamilya ko po. Sinwab test po din sila. Nalaman namin si Mrs. po ay positive. Ako po ay dumating dito noong taong 2006 ng December. Ito po ay pagkatapos ng aming kasal. At mula po noon ay nagtuloy-tuloy na po yung paghahanap buhay ko po dito sa ibang bansa. Noong December 2018 po, ang kumpanya po namin ay isa sa mga naapektuhan ng recession at isa po ako sa natanggal nung panahon po na iyon. Kasalukuyan naman pong napakahirap maghanap ng mga malilipatang trabaho po ng time po na iyon. Marami na pong pagkakataon na nawalan po ako ng trabaho pero nakalilipat naman po ako agad. May mga pagkakataon nga po ay nag-overlap pa. So ibig sabihin po, hindi pa po tapos yung kontrata ko doon ay may nag-hire na po sa akin. Kaya lang nung pagkakataon po ng taong 2019 January, yun nga po, napakahirap po talaga na maghanap ng trabaho. Nag-alala po ako doon sa pamilya ko dahil po marami ting mga obligasyon. Yun po ang una kong naisip. Renta sa bahay, budget po namin sa pang-araw-araw, tapos yung pag-aaral po din ng mga bata. Hindi po ako tumigil para maghanap ng trabaho eh. Araw-araw ay tinatawagan ko yung mga kakilala ko dito, mga naging kaopisina ko po. Nagbabaka sakali na meron silang bakanting trabaho para sa akin. Sa 3 buwan ko po na paghahanap, meron po akong inaasahan na trabaho dahil ako po ay na-interview at nabigyan ako ng contingent offer. Pero po yung contingent offer po na ito ay subject for approval po ng kliyente. Kaya lang dumating po sa magdadalawang buwan na po ay wala pa rin po yung approval. Sinabi ko po sa misis ko na mahihirapan tayo na kung nagpapatuloy tayong maghihintay ng ganito ay baka tayo mawalan na ng savings. Kailangan nating makausap yung eskwelahan ng mga bata na makisuyo tayo na kung po pwede ay dun muna sa Pilipinas nila ipagpatuloy yung pag-aaral nila through online. Tinawagan po muna namin yung eskwelahan nila. Naintindihan naman po nila na umuwi po muna yung mga bata at dun po magpatuloy ng pag-aaral through online po. Nung dumating po sa punto na nawalan ako ng trabaho, ang una ko pong ginawa talaga ay nagpanata, nanalangin. At ipinangako ko sa Panginoong Diyos na ano man ang mangyari po sa buhay namin, na mawalan ako ng trabaho tuloy-tuloy, hindi ako titigil sa pagtupad ko ng tungkulin. Yun po yung isa sa mga inisip ko na meron po tayong Diyos eh, na kahit na walang-wala na talaga tayo, meron pong tutulong sa atin. Yun po yung isa sa magandang kapalaran po natin bilang Iglesia ni Cristo. Mahalaga ang tao na sa loob ng Iglesia ni Cristo. Sapagkat katulad ng sinasabi sa atin ng mga apostol, maaaring merong mga tao noon sa panahon nila na hindi kasama sa mga magiging tagapagmana, ngunit naging tagapagmana rin. Kailan? Nang sila ay magkasama-sama o umanib sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Kaya napakapalad natin na mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Hindi natin dapat bitawan itong kahalala natin na ating tinanggap mula sa ating Panginoong Diyos. Sapagkat kung gusto nating makarating doon sa langit, sa araw ng paghukom, kailangan nasa loob tayo ng Iglesia ni Cristo. Sapagkat iyon ang pinatutunayan ng Biblia na makararating doon sa Diyos, doon sa langit. Sana itong ating pagkaiglesia ni Kristo, huwag nating mabitawan. Sana itong ating pagkaiglesia ni Kristo ay atin pong mapagyaman. Sana huwag nating kalilimutan na itong ating pagkaiglesia ni Kristo ay ating pahalagahan. Morning, sir. This is our third revision. Nagkaroon po ng aktibidad ang Kapisahan ng Pansambahayan. Tungkol po ito sa INC music video. Nakapag-isip po yung isa sa mga may tungkulin na nasa sa kasalukuyang panahon ng pagkakataon na yon ay maraming mga manggagawa ang walang hanap buhay. At isa rin na naging tema po ng aming lokal na yun ang gawin naming INC music video. Ako po yung tinuro nila na mag-lead role. Nag-shoot po kami na nagpapanata po ako. Imbis na i-portray ko lang na nananalangin ako, ay totoong nagpanata po ako. Nanalangin po ako ng time team na hindi ko po naiwasan na tumulo na pala yung luha ko. Ang panalangin ko po noon ay pagkaloob po sa akin ang maraming Diyos, yung magandang hanap buhay, hindi makakahadlang sa pagtupad ko ng tungkulin at sa pagtataguyod namin ng mga paglilingkod po. At doon din po sa panahon na yon, sa araw po na yon, actually madaling araw na po yun, nag-shoot din po kami na kunwari ay natanggap ako sa trabaho. So, yung pag-arte ko po noon ay hindi ko maisip dahil hindi ko pa nararanasan po eh. Pero inisip ko lang talaga na sa hirap ng paghahanap ko ng trabaho at mayroong tumawag sa iyo, kakaibang pakiramdam. Kaya yun po yung pinutray ko doon sa shoot pa namin. Gusto niyo ng pagpapala ng ating Panginoong Diyos, mga kapatid? Hindi sapat, Iglesia ni Cristo lang tayo. Kailangan Iglesia ni Cristo na hindi nagsasawa sa paggawaan niya kung ano ang mabuti. Kinakailangan Iglesia ni Cristo anuman ang kanyang masagupa ay hindi siya masisiraan ng loob. Hindi niya isusuko yung paggawa ng mabuti na hinahanap ng ating Panginoong Diyos. Sapagkat kung ganyan ang magiging katangian natin, ang sabi ng Biblia, yun anyang pagpapala ng ating Panginoong Diyos. Yun ang ating makakamit. Yun ang ating tatanggapin. Tandaan ninyo, kung gusto nyo ng pagpapala ng Diyos, kumbinsihin natin ang Diyos na talagang dapat tayong pagpalain. Sa paano pong paraan? Nakikita niya, sinusunod natin yung lahat ng kanyang mga kalooban. Kung gusto ninyong masolusyonan ang inyong problemang kinakaharap dito sa buhay na ito, napakahalaga. Maging masunurin ang bawat isa sa atin. Pagka tayo naging masunurin, makatitiyak tayo ng pagpapala ng ating Panginoong Diyos. Alas 2 po ng madaling araw, natapos po yung pag-shoot namin ng mga kasama namin mga may tungkulin. At nakapagpahinga na po kami. Ginising po ako ng cellphone ko ng alas 8 ng umaga at may tumawag sa akin na ibang numero. Pagkasagot ko, ang bumungad po sa akin ay, Jose, congratulations. You will be going to start your contract here in our company. Ang naging sagot ko po doon ay kung paano kami nag-shoot nung gabi na yon, ay ganun din po ang naisagot ko na kapag Tagalog po ako sa kanya, salamat po. And then, na-realize ko na ibang lahi po pala yung kausap ko. Kaya nag-English na rin ako. So, thank you.
una ko pong inisip pagkatapos po na marinig yung tawag niyo ay magpasalamat sa Diyos po. Ganun naman po lagi kapag nakararanas po ako ng tagumpay. Ang una ko pong sinasabi sa sarili ko, salamat po, Diyos ko. Pagka tayo aktibo sa mga aktibidad sa loob ng iglesia, yan ang pamumuhay ng ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos sapagkat hinahanap niya sa atin yon. Kaya nga ang bawat isa sa atin dapat nagbubunga. Dapat nakikita na tayo ay nakatutugon sa hinahanap na yan ng ating Panginoong Diyos sa atin. Paano pa natin matutupad yung pamumuhay ng ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos? Pagka tayo ay nagbabagong buhay, hindi tayo nabubuhay sa pagkakasala. Kasi yun ang tamang pamumuhay na hinahanap ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya, pagka ginawa natin yan, ang sabi ng Biblia, meron kang pagpapala. Dito pa lamang sa kasalukuyang buhay, lalo na sa darating. Tatamuhin mo yung dakilang pagpapala ng ating Panginoong Diyos. Pagka ang Panginoong Diyos ay sinamba natin, hindi natin pinabayaan ang ating mga pagsamba, maliwanag ang sabi ng Biblia, pagpapalain ko anya kayo, yung inyong pagkain, yung inyong inumin. At hindi lang yon. Ang sabi pa ng ating Panginoong Diyos, aalisin anya niya ang mga sakit. Sana kaawan tayo ng Diyos. Maisakatuparan natin yung lahat ng mga inaasahan niya sa atin. Sapagkat ang layunin, kaya itinuturo ito sa atin, tandaan ninyo, para yung pagpapala ng Diyos ating matamo. We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic. Dahil po sa maigpit na adikain po ng pamahalaan dito na mabawasan o maiwasan ang pagkalat ng epidemya, ay inimplement po dito yung social distancing na kung saan yung aming pong kumpanya ay ipinatupad din sa aming mga empleyado. Isa po ako sa mapalad na mag-work from home po. Ganun pa man, may mga pagkakataon po na lumalabas po kami para bumili ng mga grocery. Dumating po sa pagkakataon, after 1 week po, nakaranas po ako ng maliban sa pagsasakit ng ulo, nagkaroon po ako ng lagnat. Dumating sa point po talaga na nahirapan akong huminga. Kaya pumunta po ako sa health center at nagpa-check up po ako. Nung sinwab test po ako, kinabukasan ay natanggap ko po yung resulta na isa po ako sa nagpositibo. Hanggang pagkatapos po nun ay dinala po ako sa quarantine facility ng gobyerno. Bagamat malayo po ako sa aking pamilya noong panahon na naka-isolate po ako, sa pamamagitan po ng video conferencing ay naisasagawa po namin yung aming pagsambang pansambahayan. Ang pagsamba ay patuloy na nagpapalakas sa amin. Sampalatayanan ninyo itong sinasabing ito ng ating Panginoong Diyos ngayon sa atin. Pagka tayo tumawag sa Kanya, sapagkat ginagawa natin yung Kanyang mga kalooban, yung Kanyang plano para sa atin, tutuparin niya. Gagawin niya yung para sa ating ikabubuti. Hindi tayo papayagan ng Diyos na mapahamak. At bibigyan niya tayo ng isang kinabukasan at ng isang pag-asa para tayo makapagtaguyod hanggang sa wakas. Yung ating ginagawang pagsambay napakahalaga na dito gawin natin yung ating paglapit, yung ating pananalangin sa ating Panginoong Diyos. Kasi yun ang hinahanap ng ating Panginoong Diyos na gawin ang mga hinirang niyang nangangailangan sa Kanya na lalo na sa panahon ng pagsamba, tumawag sila sa Kanya para hingin ang kanilang pangangailangan. Nung ako po ay ginagamot na, nung pangalawang araw, nabalitaan ko na yung Ministry of Health po dito ay pumunta dito sa amin pong bahay para i-check yung pamilya ko po. Sinwab test po din sila. Nalaman namin
na ang mga anak namin ay negative pero si Mrs. po ay positive. Pero sa awa po ng Diyos, si Mrs. po ay asymptomatic. Una, nag-alala po ako sa kalusugan niya. Nag-alala rin po ako sa aking mga anak dahil nga po siya ay nag-aalaga sa aking mga anak at siya ang tumitingin sa kanila. Ang ginawa ko lang po talaga nanalangin ako. Nanalangin po kami sambahayan. Maging yung mga pamilya ko po na nasa Pilipinas, nung nalaman po nila na nagpositibo po ako, ay gumawa sila ng paraan. Gamit po yung video conferencing, gumawa kami ng paraan para magpanata po. Awa ng Diyos, after 14 days po dun sa isolation or quarantine facility, ay hindi po ako nakaranas na ng mga simptomas. Kaya nagpasya po yung doktor ko po na i-discharge na po ako dun sa quarantine facility. Natuwa din po ako na madi-discharge ako dahil unang-una na-miss ko po yung mga anak ko, yung pamilya ko, na makikita ko po sila, hindi lang sa video conferencing. Kaya nagdali-dali po ako na ayusin yung mga gamit ko sa quarantine facility at prepare ko po yung sarili ko dahil na-excite po ako na makauwi agad. Si Mrs. po ay okay naman na po. Pwede na rin po siyang lumabas ng bahay. Sa kabila po ng maraming karanasan po namin, ito po ang naging dahilan para lalo pong mapatatag po ang aming pagsasama bilang sambahayan. Napatatag din po ang aming pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. At gaya ng natutunan ko doon sa nakaraang pagsamba na itinuro po, pinangunsawaan po ng ating tagapamahalang pangkalatan na kapatid na Eduardo B. Manalo, na kapag tayo po ay lumapit ng masigasig sa ating Panginoong Diyos at sumusunod tayo sa mga aral ng Diyos, diringgin po yung mga pagtawag natin.